Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Naparito po ako para iabot ito ng personal. Hindi ko alam kung lakas ng loob ang nagtulak sa akin para kausapin si boss, o itinutulak lamang ako ng aking mood swing para harapin ang kaibigan ng tatay mula pagkabata. Magre-resign ka? Ang tanong ni boss. Hindi pa man niya nababasa o nabubuksan ang laman ng aking iniabot na sobre, ay nakuha na niya ang aking pakay. Alam na ba to ni Ramon? Muling tanong ni Boss Prof. Hindi pa po, Prof. Personal na dahilan po kaya gusto kong mag-resign, at palagay ko po nakakaapekto na sa aking trabaho ang mga personal na issue na ito. Sagot ko sa kanya. Mahirap iwanan ng isang trabahong pinagugulan ko ng matagal na panahon, lalo na't hinubog nito ang buo kong pagkatao. Pero hanggang kailan ako tatanaw ng utang na loob? Paano ba babayaran ang utang na loob? Sapat na siguro ang 5 taon ko sa kumpanya bilang kabayaran sa lahat ng ito. Bata pa lang ako ay kasama na ako ni tatay at prof sa balayan para mamingwit. Prof ang naging tawag ko kay boss dahil siyang nagturo sa akin ng basic sa pangingisda at horseback riding. Hindi pa man ako tumatapak ng high school ay nakaabang na sa akin ang siguradong trabaho. Hindi ako katulad ng ibang empleyado na dumaan sa mahabang pila, mahirap na exam at panel interview. Sapat na ang endorsement ni tatay para makapasok sa kumpanya. Diploma lamang ang hinihintay ko para masabing formal ang aking pagpasok. Dex, ang kailangan mo lang ipahinga. Hindi ka pumarito para mag-resign, kundi para humingi ng payo. Ginamit mo lamang ang sulat na to para magkausap tayo. Masyado ka kasing tutok sa trabaho. Take a break. Balikan mo ang bagay na nagpapasaya sa'yo. Ang mga taong dating nakasama mo. Hindi ka naman isang kabayong pangkarera na sa isang direksyon lamang nakatingin at nakalimutan na ang ganda ng paligid. Huwag kang parang isda na sa pain lamang nakatingin. Paliwanag ni boss sa akin. Susubukan ko po. Maikling sagot ko sa kanya. Matapos ang bakasyon mo, saka ka mag-decide. At igagalang ko anuman ang maging desisyon mo. Good luck. Ang sabi pa niya sa akin. Salamat po, Prof. Isang tango ang tugon niya sa akin at saka nilagay sa drawer ang iniabot kong sobre na hindi man lamang niya nabuksan. Papaano ko ba ipapaliwanag sa kanya na gusto kong lumago? Yung sumubok sa ibang larangan na walang isa sa alang-alang na pagkakaibigan ng aking ama at ng may-ari ng kumpanya. Alam ko namang may punto si Prof. Marami na siyang naitulong sa akin at kahit isang payo niya ay hindi naman ako napahamak. Umabot lang naman talaga sa punto na pakiramdam ko ay iikot na lamang ang mundo ko sa kanila. Ang problemang akala ko ay matatapos na ngayon, ay bit-bit ko na pag-uwi. Dex, kumusta? Parang sobrang stress mo ah. Salubong sa akin ang kumpare kong si Adrian. O nga siguro bukas magpapahinga muna ako. Napasyal ka ata. Ang bati ko sa kanya. Sinadya ko talaga pre. Alam mo ba, buntis si Mrs.
Kailangan ko ng trabaho eh. Baka may bakante dyan sa inyo. Refer mo naman ako. Pangako, hindi kita ipapahiya. Tatanawin ko pang utang na loob. Ninang Idol, mano po? Singit ng inaanak kong si Aldrin. Kaya itong si Aldrin, paglaki niya, kagaya ng course mo ang kukunin. Igagapang ko talaga. Alam mo, sobrang pinagmamalaki nga niya na idol ka niya. Ang sabi ni Adrian. Masipag ka bang mag-aral, Aldrin? Baling ko sa bata. Di bale pare, pagpasok ko, titingnan ko kung may bakante. Ang sabi ko kay Adrian. Salamat Dre ah. Hirap talaga ng trabaho ngayon eh. Swerte ka nga, nagtatrabaho ka eh. Tsaka nakapagtrabaho ka agad. Puro na kasi agency ngayon, kaya palagi ako nawawala ng trabaho. Naisip ko tuloy. Tama si Prof. Kailangan ko lamang tingnan ang mga taong nagpapasaya o mahalaga sa akin para ako ay matauhan. Siguro nga, kulang lang ako sa pahinga. Hindi ko na kailangan pang hintaying maubos ang oportunidad bago ko makita kung saan ako babagsak. Bukas, pag-iisipan kong mabuti ang lahat. Ang kwentong ito ay likha ni Panjo ng tuyongtinta.com at San Lucena Literati. Tama. Ano ba trabaho niya? Nanghuhuli ng isda o sumasakay sa kabayo? Ang gulo nga eh. Hindi siguro yung training sa kanya ni Boss Prof nag-start sa paghuli ng isda, horseback riding, hanggang meron na talaga siyang work. Yan. Correct ka. So, Ako, I believe it's all but normal na talaga maka-experience ka ng sawa minsan sa ginagawa mo. Minsan kasi True. pag madalas hindi magandang senyales yan. tama naman yung sinabi ni Boss Prof na minsan you just have to rest. Yes. Kaya nga 'di ba minsan kapag may holiday, kaya may weekend, yes. Kaya may lunch break, kaya may coffee break, kasi kailangan meron talagang rest in between schedules. Kasi kung hindi, ikakabaliw mo ng maaga, ikamamatay mo ng maaga, at ikapapangit mo ng maaga. Yun yung pinakamahirap doon, yung ikapapangit mo ng maaga yan, di ba? Totoo yung lakas makapangit talaga ng stress ha. Yung True. tipong kapag masyado ka ng nakakaramdam ng pagod, Oo. tapos negative pa yung nangyayari sa paligid mo dahil Correct. sa, 'di ba, sa stress. Nakakapangit talaga yan. Tsaka nakakababa ng immune system. Tsaka yung sasalubungin ka ng tao tapos sasabihin niya, ang payat mo ngayon, stress ka ba? Yan yung Diba? mga taong hindi nakakatulong sa pagunlad ng bayan eh. Yun yung mga taong dapat itulak sa Manila Bay kapag high tide. Nakakalurk eh. So, it's but normal for you to feel stressed out at work or in work. Normal na maka-feel ka ng parang punong-puno ka na parang hindi mo na kaya, na parang feeling mo kailangan mong sumigaw, magpakawala, burn out, Oo. diba? It's normal for you to feel that way. And para sa akin, tama naman yung sinabi ni Prof na okay lang din naman gamitin mo yung leave mo, di ba? Tama. Para Kaya may privilege din kasi ang mga Oo. empleyado Kaya meron para tayong- gamitin din yun. Meron tayong VL, 15 days Yes. po yun in a year, ha? Marami yun, ha? Correct. So gamitin natin yung pribilehiyo na yun. Tama yung words of wisdom na iniwan sa atin ni Boss Prof. Na talagang minsan kailangan din nating makasama yung mga taong nagpapasaya sa atin. Di ba? Be with the people who make you happy. Correct ka. Kasi Importante nakaka-burnout yun. talaga ang trabaho, promise. Kasi you spend so many hours in a day sa work. You spend so many hours in a day papunta at pabalik ng work, 'di ba? So, ganun siya ka-stressful at ganun katindi yung work, 'di ba? Pero at the end, kailangan maghanap ka ng tao magpapasaya sa iyo. Tama. Kaya nga 'di ba kapag ka Friday, gigimik ka, di-dinner, manonood ng sine, Magpapamassage. minsan magpapamasahe, 'di ba? Papakudkud ng kuyukot, o kaya ng 'di ba? Papascrub ibig sabihin. 'Di ba? Magpapakudkud ng mga Di ba, pahawak mo yung chismis. kuyukot mo, Oh. ganun. Pwede din, ikaw bahala.
Magpapakutkot ng chismis sa paa, di ba? Yung mga ganun. Para magkaroon ng Balance. ng balance. Kasi Oo. kailangan talaga ng life-work balance, Kabisyo. Dahil kung wala ka talagang life-work balance, it will drain your energy. Mahirap yun. Totoo yun. Malungkot lang talaga na katotohanan ng mga kaibigan na mahaba pa yung oras na iginugugol natin sa trabaho natin kumpara sa oras na iginugugol natin sa pamilya natin. Tama. Minsan nga sa sarili natin, feeling natin kulang pa. Pero kailangan mong gawan ng paraan yun. Para lang magkaroon ng tinatawag nating balance. Imagine, pag alis mo ng bahay kanina, anong oras ka umalis? Halimbawa, on Kunyari, average is 6 6 a.m. Kasi Oo. kailangan mo makarating ng 8 a.m. ang time in mo sa office. So mag-out ka ng 5 p.m. Ilang oras na kaagad yun. Makakarating ka ng bahay 8 p.m. na malamang. Correct. So yung 12 hours, actually 14 hours, na-consume na kaagad sa labas pa lang ng bahay mo. Ilang oras na lang natitira mo para sa pamilya mo. Kailangan mo matulog ng 8 hours. Diba? Ilan na lang oras para sa pamilya mo. But, yung iilang oras na yun para sa pamilya mo o para sa mga mahal mo sa buhay o para sa recreation mo, napakahalaga po yun. Tama. Napakahalaga. Kaya nga, di ba yung mga nagyoyosi, mahalaga sa kanila ilang minuto ng paghitip. Oh. Diba? Kasi nakakabalanse yun. Hindi ko Kahit kakarampot na lang yung oras Oo, na yun. Hindi magandang example though. Pero ibig Oo. sabihin, ang punot dulo dito, you need to take a break. Yes. Yun yung isa. And again, to maintain a life-work balance. Totoo Diba? yun. Breathe in, breathe out. Kung feeling mo stress ka na sa ginagawa mo ngayon, routinary na yan. Di ba? Ang daming inuutos sa'yo ni boss. You just have to take a break. Di ba? Sabi nga, hindi ka makakagawa na mabuti sa trabaho mo kung puro trabaho lang naman din ang ginagawa mo. Tama. Diba? So, importantacious na to take that break. And secondly, gusto ko sabihin sa'yo, Kabisyo, na kung hindi ka pa handa mag-resign, huwag ka muna mag-resign. Mahirap pa maghanap ng trabaho. Alam mo, natutunan ko yung the hard way dati. Nakwento ko na nakapag-cool off ako sa jowa ko. Tapos nagpapabebe lang naman pala talaga ako. Oo. Hindi ko naman talagang... Tapos sinuloy niya na. Sinuloy niya, pambihira. Oo nga ka ngayon. Oo. Tinotoo niya, ano? Sabi ko sa kanya, cool off muna tayo, nahihirapan ako, nasa-stress ako sa'yo. Sabi pa naman, partner, Okay. sige. Tapos Walang pagdadalawang isip na sinabi niyang, Kay, bahala kaya ka. nga. Tapos nung bumabalik na ako partner, tapos na ako mag-inarte ng mga 4 days, pambihira, hindi ko na ma-reach. Wala ka Nagpalit nang na agad- babalikan. Nagpalit na agad ng number. Pambihira yan, no, di ba? So, yung resigning from a work, Kabisyo, lalong-lalo na katulad ng description nito ni, ano pangalan nito? Ni Guy. O, di ba? Ang daming pangalan binanggit, wala tayong natandaan tuloy. Ang dami. Yun, si Dex, yan. Oo. Di ba? Ano yun? Kalimutan ko siya. Nakakahawa yung pagiging kalimutin ni ano. Kailangan mo na rin ng break. Kailangan ko na rin ata. Kailangan mo ng konting leisure. Pamassage ka mamaya. Papahawak ko ng kuyukot. Kaya ako kanina gusto kong malaman kung anong trabaho niya kasi gusto kong malaman Kung gaano ka draining. saka sa creative side ba siya o doon sa gumagawa lang Production. kasi pag creative side yung tao kinakailangan talaga yung relax yung environment. Correct Hindi ka. pwedeng kasi mawawala parang sa mga writers, di ba? Nagkakaroon ng mental Writer's block. Oh. Correct. Totoo yan. Totoo yan. Pero actually, lahat naman halos talaga ng trabaho, di ba? Nakaka-drain intellectually, emotionally, and physically. Totoo Minsan yan. financially nga. Oo. Di ba? Yung pag sobrang layo talaga ng lugar na pagtatrabahuhan mo, financially Draining. Drained ka. And physically drained ka din, di ba? Oo, totoo yun. Pero ang punot dulo dyan, if you're not, mahirap pa, di ba sabi nga ni ang dami kasi characters eh. Si Adrian, yung kaibigan niya, di ba? Oo. Si Adrian yung nagpamulat sa kanya na nagsabing, buti ka pa nga pre. Na agad-agad ka nakakuha ng trabaho o buti ka pa nga pre, may trabaho ka. Tama. Di ba? Yun eh. Pag babalik tayo sa it's all a matter of perspective, Perspective. di ba? Isipin mo na lang, at least may trabaho ka. Di ba? Tama. If you have to take a break, take that break, 'di ba? And maintain a life-work balance. And again, if you are not prepared, Kabisyo, para sa isang bagay, don't decide agad-agad kung Tama. nagpapabebe ka lang, 'di ba? Halimbawa, ganyan, pagre-resign. Malaking issue 'yan, ha, 'di ba? Tingnan mo, all his life yun yung ginagawa niya. Yun yung sabi ni Dex, 'di ba? Mahal na mahal niya. Parang buong pagkatao niya, paano ko Inialay iiwan? Oo, niya. buong pagkatao ko yun nandito, paano ko
iiwan ito, ganyan, 'di ba? Eh, Correct. paano kung hindi ka naman pala handa tapos tinanggap ng boss mo, 'di ba? Patay tayo diyan. Ang Totoo. ending mo dito, ang dami mong hanash, ang dami mong regrets, ang dami mong talak sa social media, ganyan. 'Di Mangyayari ba? nun sa kanya, mamimingwit siya magparenta ng kabayo. Bigla siya Kasi doon naman siya natuto, eh. Bigla siya magugulan. Ano pala tuloy gagawin ko ngayon? Kasi hindi pa naman pala ako desidido sa pagre-resign tas tinanggap ng boss ko. Tandaan ka, Bisyo, kapag meron ka nang binigay na resignation letter. Correct. Diba? Yung possibility na yung resignation letter na yun ay tanggapin ay nasa 99.9%. Dahil ang bawat empleyado ay may karapatan pong mag-resign. Diba? Ngayon, kung nagpapabebe ka lang, makipag-usap ka muna. Diba? Tama. Kasi mahirap mawalan ng trabaho. Pag sinabi ng boss yan, approve. Oo, approve. Diba? Tapos nagulat ka? Bakit ka magugulat? Kung in-approve ng boss mo, nag-resign ka, tanga ka ba? Hindi. Gets mo ba yun, partner? Meron kasi akong kakilalang ganyan. Oo. Yung friend ng, yung ate ng kaibigan ko. Alam mo Oo. ng mga kakilala natin. Dami-dami lagi sa sa kwentuhan. Oo. Ang gusto niya lang pala, increasean siya ng sweldo. Yun yung gusto okay, niya. nagpapa-VIP. Nagpapa-VIP si Importante, Bakla. ganon. Gusto niya, Na-realize sa management, mahalaga ako. gusto niya lang pala magpa-increase ng sweldo. Oo. Gusto niya kasi parang ano na siya, 7 years na sa company, tapos na-realize niya, hindi nag-i-increase yung sweldo niya. Oo. So, ang naisip niya parang, para increasean siya ng sweldo, magre-resign siya. Okay. So, sulat siya ng resignation letter. Sinabi pa, this is to, keme-keme, irrevocable resignation. Ganon, Effective, oo. may date pa. Irrevocable na may Oo. date pa, di ba? E di syempre, nung nakita ng boss, ganun ba? Okay. Yung pala, si Bakla gusto lang magpatas ng sweldo. Eh di sana sabi ko talaga dun sa pamangkin natin. Sabi ko, Oo. tanga ka ba, te? Sabi ko, hindi naman tanga yung mga boss mo para Hindi rin yan manghuhula. How would they know how you feel? Kung hindi mo rin Correct. naman sila kakausapin. So, kausapin mo, sana kinausap mo bago ka nagdesisyon. Tapos binalik ko na naman yung kwento. Ako dati, nakikipag-cool up lang ako sa jowa ko, tinanggap niya. Nagpapabebe lang pala ako. Natutunan ko yung the hard way. So siya, natutunan na the hard way. Tama. Ngayon, wala pa ring trabaho. Okay, Gusto tama kong na. tumawa. Sabi ko, kasi naman, diba? Nakakaloka. Gusto lang pala magpa-increase ng sahod. Hindi naman daw yun madali. Yung pagpa-increase ng sahod. It will Diba? take It will time. take Pero at time. least, diba, Pero binigyan mo ng idea. Oo, makipag-usap ka, yung mga ganon. Hindi yung, kasi lalo pa, sabi ko, lalo pa, nilagay mo, irrevocable. Oo. Tapos Talagang- mali yung spelling ng irrevocable. Tinanggap na nga lang ng boss mo kahit mali yung spelling na irrevocable. Diba? So, do not decide when you are angry. Kasi Yes. yun eh. Sabi ko sa kanya, galit ka ba nung pinasa mo yan? Oo, nagagalit ako kasi parang hindi na ma-increase yung sahod ko. Oo, hindi tingnan napapansin yung effort ko tingnan eh. tingnan mo. Resulta ng nagde-desisyon ka kapag kagalit ka. Hindi Tingnan maganda mo, ang kalalabasan. Tingnan mo yan. Sabi ko sa kanya, tingnan mo yan. Ay, Oh, nako. lalabas tayo. Ako na naman manlilibre sa'yo. Ay, naku, ang gulo-gulo Oo. nyo. Ay, Di ba? Sabi ko talaga sa kanya, tingnan mo yan. Manonood tayo ng sine. Gagastusan kita. Paano? Wala ka ng trabaho. Di ba? Nadamay na, di ba? actually, pag nag-resign naman, okay dyan naman. Kung may fallback ka talaga, Yes. pastor, yung naka-ready na Tama. lahat. Yung blueprint andyan na, ikaw Oo. na lang hinihintay. Pero kung yung wala, Tapos Mahirap. kasi di ba, although may mga iba na nagre-resign naman kasi gusto lang din talaga nila. Pero are you sure na gusto mo talaga yan? Yung biglang isang araw wala kang gagawin. Tama. Dapat handa ka dun eh. Di ba na kasi minsan arte natin sa trabaho, ayoko na. Napagalitan ako ng boss ko, ayoko na. Ganyan. Masyado tayong self-entitled na bawal tayo pagalitan. Wow, bawal kang pagalitan? Grabe ka ha? Di ba? Buti nga, pinapagalitan ka lang eh. Ibig sabihin concerned sa'yo kasi pinapagalitan ka, yung mga ganon. So, kapag kaganyan, mag-ano ka muna, relax ka lang, hindi yung bigla-bigla ka decide. yun. Never, ever decide when you are angry. Tama. Pag galit ka, kabisyo, yung emosyon mo, yung punong-punong-puno, wala. Yun talaga yung Walang dapat patutunguhan matutunan doon, mga yun. kaibigan. Ang pag-resign sa isang trabaho ay hindi dapat pabigla-bilang pagdedesisyon. Correct. Mahirap kasi uulitin natin. Dito nakasalalay yung livelihood mo eh. Yung sarili mo at yung buong pamilya mo. Paano kung ikaw lamang inaasahan sa buong Correct. pamilya mo? Paano kung ano? Diba?
Tapos bigla kang nag-resign. Tapos wala kang fallback, wala kang pamalit na trabaho. So ngayon, anong kakainin ng pamilya mo? 'Di ba na isa lang alam mo ba yung mga factors na 'yon? Maaaring pagod ka lang, maaaring masama lamang yung loob mo sa pagkakataon ngayon, pero lilipas din 'yon. Correct. 'Di ba Take that magpasalamat. break. Napaganda yung perspective ni Boss Prof. Ni Boss Prof. At saka isa niyang kasamahan sa trabaho, na pasalamat ka, may trabaho ka. Tama. Diba yun lamang yun eh. May ginagawa ka. Pag gising mo sa umaga, may patutunguhan ka. Correct. It's all a matter of perspective, promise. Yes. Kasi we are always complaining about what we have, that we do not see the blessings eh. Alam mo yun, parang, hey, trabaho na naman. Hey, papasok na naman. Hey, ang aga na naman gigising. mahirap. Diba? Hilig tayong mag-grant, Ang hilig natin mag-grant, samantalang ang swerte-swerte mo, may trabaho ka to begin with. Tama. Yun lang yung angulo na dapat mong tingnan. Kung nakakaramdam ka ng pagod, siguro, yun nga, kailangan mo mag-relax. And you just have to draw inspiration from the people around you. Your family, your friends. Unang-una, pag inisip mo yung pamilya mo, umaasa sila sa akin. So, hindi dapat ako mag-give up. Correct. Kasi inspirasyon din ako sa kanila. Di ba? Ang pinakamasakit kasi dyan, halimbawa, nung nasa trabaho ka, marami kang kaibigan. Ngayon, pag umalis ka na dyan sa trabaho, yung mga kaibigan mo, mawawala yan. Oh, tingnan mo. I tell you. Di ba? Ako na yung isa sa mga Been there, sample. done that. Ako na isa sa mga sample. Ayoko nang kaibiganin yun. Kasi pagkasama ko siya, ako manlilibre. Bakit mo nasabing been there, done that, tanghenyo? Nangyari na sa'yo rin din yun? sa akin yan sa isang yung negosyo namin Oo. dati. Oo. Tapos siyempre yung maganda yung negosyo mo, marami kang kaibigan, pero nung nawala na, Wala yung na din. lumalapit sa'yo, yung mga tinulungan mo, hindi mo na malapitan. Kasi wala nang pakinabang. Oy, totoo yun ha. Pag may binder dandat din. Oo. Diba? Ang daming relief. Ikaw din, Diba ikaw totoo din. yun Oh. kapag nasa Kwento limelight mo, ka? kwento Pag mo. nasa limelight ka, pag nakita ng mga asenso buhay mo, ang dami mong mga kaibigan. Yung mga Oo. pinsan ko nga dati, hindi ako kalala. Pinsan ko na ngayon eh. Ako din. Binder dandat ka din pala eh. Dandat din ako eh. Sabi sa Diba? akin ng mama ko no isang araw, sabi Oo. niya, pakita kong picture. Sabi ko, pinsan ko pala. And sabi niya, kung hindi naman ikaw si Nicole Ayala, hindi ka rin naman niyang pinsan. may paut yung nanay ko nung sinabi na yun. Kita mo na lahat ng mga tao nakikipinsan sa'yo eh. Uy, kamag-anak ko yan. Samantalang dati nung wala ka pa naman, di ba, hindi nga sila proud sa'yo. Di ba, hindi ka nila pinapansin. Daming angulo ng may wagang Ang tawag Bornay. dyan, fair weather friends. Di ba? Mabait sila pag may alam nilang May pakinabang. May pakinabang sila sa'yo. Pero wag naman din tayong magalit sa kanila kasi ganun din naman tayo. Tama. Guilty tayo Oo, pare-pareho. Guilty din tayo. Ay, wala na pakinabang yan. Huwag na i-text yan. Charot lang. Oh, thank Actually, you. pinagdadaanan ng mga artista dati yan. Ayan yung din. sikat na mga artista. Tama, totoo. Correct. Wala ng project, hindi na sa kilala ng mga... Correct. Wala na din. Bagsakan na din. Di ba? Tama. Kaya hindi kaming tatlo, hindi kami nag-artista. Ayaw namin ng stress. Charot. Tama ng boses sila napapakinggan nyo. Life-work balance. Yes. Learn to appreciate what you have. If you cannot change the situation, change the way you think. Tama. Breathe in, breathe out. Importante Oo. yun. Kaya mo yan. Father Alan, nakatutok sa atin. Good morning. Hi, Father Alan. And nagsa-celebrate din ng birthday today si Freddy Contado ng Star City. Happy birthday. Ay, nakikinig din sa atin si Ma'am Rina Herrera Madayag. Maraming salamat sa pagkikinig, Ma'am Rina. Good Thank morning. you. Thank you very much po for tuning in. Salamat. Sa mga kaibigan nating Chuper ha, patuloy lamang pong umantabay sa ating Love Knows No Boundaries Correct. promo. Tuloy-tuloy po yan. Truth. Happy anniversary of friendship and happy listening and viewing kay Dari Gold Montoya Makapuno, aka The Ninja Prince. Hello po sa inyo. Thank you for tuning in. Salamat! Salamat. O siya mga kabisyo, muli kapiling at kamani pa rin yung paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Ayala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number one. SM Radio Station.